Baka may nangyari dito. Ano kaya? Baka may tinapon dito. May sinalvage ba? Kaya may sukot. Yo mga ka-riders, good day everyone. We're here now in SRP or South Reclamation Project or South Road Properties. So ngayon ay magre-review tayo sa ating DIY na pang-tanggal wind noise sa ating or pang-pa-listen ng wind noise ng ating helmet o ng ating motovlogging setup. Yung maraming mga DIY na ginagamit, yung iba masking tape, yung iba bulak or dapat sa bikaya or additional foam for the wind noise. And then meron ding iba balloon ginagamit. So yung gagamitin ko dito is yung finger ng surgical gloves. So bumili ako ng surgical gloves doon sa pharmacy, which is 19 pesos only. So try natin yung video. Hindi na ba masyadong malakas yung windows natin ngayon? So tingnan kita kasi yung masking tape, pero hindi effective para sa akin yung masking tape. So, na-try ko na din yung foam or additional foam. Actually, yung foam makakatulong para buo yung tunog ng boses natin habang nagre-recording tayo. So, bumili lang ako ng surgical gloves around 19 pesos or 20 pesos. Sinat ko yung finger niya, tapos binalot ko dun sa microphone ng ating GoPro. GoPro pa. So, binalot ko siya sa ating microphone, sa ating Sj6 Legend. At least man lang, ma-insan ng konti yung wind noise. Ito talaga yung problema natin, lalo na hindi high-end yung ating mga camera, at saka hindi high-end din ang ating mga microphone. So, papunta tayo sa Uling Naga ngayon, at siguro dadaan tayo sa Royal Street para sa Manifest Road tayo dadaan. Dito tagal lang ng sarili pero hindi pa nila nito na itong party na to. Maraming mga tapal-tapal sa mga lubak-lubak. Same lahat ng kulay, oh, bagong release. Ganda. Release din tayo ba?
Ano to, Ninoy Aquino. Saan kaya ito ilalagay? Municipality of Senator Ninoy Aquino. Dami nila, no? Nakaparid. Grabe ang init ngayon. Saan kaya ito papunta? Ito pa kaya yung Rabaya Street? Hindi ko sure eh. Hindi ako sure. But hopefully, ito yun. Puntang Manifest Road. So, tama talaga itong dinadaanan natin. So, dito na tayo ngayon sa Tabunok, Talisay, Cebu. Then, we're entering to Manifest Road. So, magda-divert tayo ng road ngayon. Ingat lang dito. Medyo traffic talaga dito. Maraming tricycle. Na minsan ay nag-left turn, nag-right turn, nag-U-turn na walang paalam. So, So again, this vlog is only for vlog test sa ating ginawang DIY para sa remedy ng ating web noise. Ano ba nag-drag race? Yun. Meron palang cycling dito ngayon, ha? Meron nagre-race. Time check, 11:23. Ang ganda talaga ng kalikasan, lalo samahan mo pa ng mga ganda ang mga kababaihan. Ano? Finish na.
Dito, dadaan tayo ngayon sa Manmade Forest, sa Manipis or sa Campus City ng Glarelia. Very road. Lubak. Ayun mga courageous, we're here, already in Malabison. Ito ngayon, natatraffic na tayo dito. Umiwas na tayo sa traffic, napunta tayo sa traffic. Ayan. Sa inyo lahat na natrap-trap. Shut up! Dami na truck. Pala, may parade pala dito, pero may street dance. Siguro sinulog. Pista talaga dito sa may Haklopan. Shoutout sa ating lahat na nasa traffic. Traffic. Dito rin natin pagbiyahe. Pag-uwi sa ating mga bahay.
Itong manipis road, mas the best na alternative pang iwas traffic. Lalo na sa mga motorista from Cebu to Toledo, to Balambang, to Lutupan, dito dadaan lahat. Pero ngayon lang nagkataon na mayroong sidulog kaya nagka-traffic dito. Kasi kapag sa main road ka dadaan, doon sa Menglanelia, sobrang traffic doon. Simula na ang paglabas mo sa SRT, papuntang Menglanelia, sobrang traffic talaga. Kaya yung iba, iniiwas sa traffic dito dadaan. So from Kabunok, Talisay, Cebu, direksyon na dito sa Manipis Road, bound to Toledo or bound to Lutupan, Toledo, or Balambang, dito sila dadaan. Actually dito meron ding daanan na dito na papuntang Trans Central Highway. Kaso nga lang ang pangit ng daan, medyo rough road. So hindi siya recommended. Ang kagandahan na dito kapag dito ka dadaan is malamig yung panahon kahit medyo may araw siya pero hindi siya mainit kasi maraming kahoy dito. Sobrang oxygen na binubuga ng mga kahoy dito. Lamig. Lalo na paggabi, dadaan ka dito paggabi. Parang nag-freeze yung katawan mo dahil sa lamig. Iwas lang sa mga banking dito kasi maraming mga buhangin. Yes! Magkakabuhangin yung left mo. Kakain ka ng buhangin dito. So, just like always, we're riding. Lalo na hindi kabisado yung daan. Ako hindi ko masyadong kabisado itong daan at ilang bisikal pa lang ako nakadaan dito. Hindi tayo marunong pumunta. Better start than sorry. Marami ding aso dito. Malapit ang mga aso para sa atin. For views. Hindi kayo magagalit sa Idol Gmac na ginagamit ko yung for views niya. Oh my goodness. So again, shout out kay Dindin, the trusted online seller here in Cebu. Baka naman boss, baka naman. Oops, slowly. Oh, baka may nangyari dito. Ano kaya? Baka may tinapon dito, may sinalbid ba? Kaya may sukot. Ngayon may pulis niya. Ano nangyari?
papasok na tayo dito sa man-made forest of Campus City, Minglanilla, Cebu. So maraming magpapapicture dito eh. Kasi ang lamig ng panahon. Shout out to you! So ito yung oldest man-made forest here. Meron ba yung Karajers doon? This is the oldest man-made forest here in the Philippines. The oldest man-made forest. Pero ang pinaka-popular lang talaga yung Bilar man-made forest of Bohol. So I don't know the exact date about this man-made forest was built, but sa balita ko, ito yung pinaka-oldest talaga. Maraming mga riders din dito na nag-standby. Oh, EDB! Welcome, EDB! Yun. Yun. Meron yung EDB doon, no? Black EDB. Wow, galing. Samantalang ang maraming naghahanap ng EDB. Yan. Mga riders natin, no? Nandun mga riders dito. Chill-ride lang tayo. Usually sa mga riders natin dito is mga humble. Basta mga, yun na yun. So yun mga ka-riders, hopefully nagustuhan yung setup na bagong setup natin with nice illuminator. Yun nice illuminator nga bang tawag. Basta ngayon, yun na yun. So pang-tanggal ng wind noise or pang-palisan ng wind noise ng ating motovlogging setup. So sana may natutunan na naman kayo sa araw na to. Don't forget to like and subscribe, comment. So kung may reaction kayo, negative or positive, just comment down. And tapos din na nagsasabing, just ride safe. Bye-bye and God bless.